Salamat po. Mabuhu tayo lahat. Mabuhu tayo lahat. Magandang sa Secretary Albert Del Rosario, Mrs. Gretchen Del Rosario, Honorable Chubisto Gingona, Undersecretary Linda Basilio, Undersecretary Jose Brillantes, Undersecretary Laura Del Rosario, Gawad Babini Awardees, Descendants of uh, Babini, Senior Officials, Ambassadors, Consuls General, Chiefs of Mission, Officers and Staff of the Department of Foreign Affairs, honored guests, mga minamahal ko pong kababayan, maganda umaga po sa lahat. Kanina ko habang pinapakinggan ko yun yung choir, ako ay talagang impressed na impressed. At sabi ko, angkop na angkop itong choir. sa kala pong pag ng lupang hinirang, angkop sa Pilipinong taas noong humaharap sa buong mundo. Congratulations po. Huwag ko kayong maglala, hindi ko kasing haba na sona itong ating talumpati. Itong Noong nakarang Hunyo, pinagdiwang natin ang ikaisandaan at labing apat na taon ng proklamasyon ng ating kalayaan sa simbahan ng Barsoin. Ang duyan ng ating saligang batas na nagsilbing gabay at pananda ng bansa tungo sa pagsasarili at pamumuhay ng malaya. Ngayong araw, ginugunitan natin ang ikaisandaan na at walong anibersaryo ng kaarawan ni Apolinario Mabini na nagsilbing arkitekto ng Unang Republika. Bilang punong tagapagpayo ni Pangulong Aguinaldo, hindi niya idinaan sa palusot ang paglalatag ng mga pundasyong legal sa pamanan. Bilang abogado at nakakaalam ng batas, itinaguyod niya ang mga patakarang patas, ang isang republika at mga institusyong nitong may malinaw at pangmatagalang mandato na ang kapangyarihan ay angkin at para sa mamamayan. Hindi naging hadlang kay Mabini ang kanyang kapansanan. Ginamit niya ang talas ng isip at husay sa pagsulat upang gabayan ang mga pinuno at ang ating mga kababayan tungo sa tunay na pagsasarili ng pinaplano ng magtatag ni Pangunong Aguinaldo ng Republika. Pinayuhan siya ni Mabini na para kilalanin po ito. Kailangan ang mandato ng maumayan. Ito ang prinsipyong sinunod ni Aguinaldo kung kaya't pitumpung inihalal at itinalagang kinatawan mula sa iba't ibang probinsya ang nagtipon sa Malolos upang bigkisin ang ating adhikain tungo sa malayang bansa sa ilalim ng Unang Republika. Tunay nga pong noon isinulong na ni Mabini ang mabuting pamamahala na unahin ang interes ng bansa sa halip ang pansariling kapakanan. Para kay Mabini, ito ang magpapatunay sa mundo na kaya ng Pilipinong pamunuan ng sarili ng hindi kanya-kanya at malayo sa nagis ng di makatarungang sistema. Mulat din si Mabini sa mga pagsubok sa Unang Republika. Batid niyang maaaring matalo sila sa digmaan laban sa mga Amerikano. Sa halip na paghinaan ng loob, lalo niyang pinag-alab ang hangaring ipaglaban ng kalayaan. Nais niyang may pahiwatig sa mananakop na hindi sila habang buhay na mananatili sa ating bansa. Dahil hindi maglalaho ang masidhing pagnanais ng Pilipinong lumayap ipinatapon man sa Guam na natili ang Pilipinas sa puso't isipan ni Mabini. Kaya naman pagbalik sa bansa, salat man sa pera, hindi siya nagpatinag sa mitiing muling maibalik ang ating pabansan-dangal. Sa kanyang maakda, inilatag niya ang naging kakulangan ng Unang Republika. Ang mga estrategya upang maitama ito at ganap na makamtan ang kalayaan at pagsasarili sa mapayapang paraan. Mabuting pamamahala, pananagutan sa tinatamasang kalayaan at pagpapahayag sa mundo na isa tayong ganap at malayong estado. Ito ang mga prinsipyong itinaguyod ni Babini nang italaga siya ni Pangulong Aguinaldo bilang kauna-unahang kalihim ng ugnayang panlabas. At ganitong antas ng pamumuno ang nais nating maisabuhay ng mga kawani ng Department of Foreign Affairs. Kaya naman, kinikilala natin sa araw na ito ang mga katangitangin kawani ng DFA at mga Pilipinong nagambag ng malaki sa pagsusulong ng interes ng bansa sa mampanig sila ng daigdig. Naroon. Congratulations po sa ating awardee sa taong ito. Maraming salamat sa malaking inyong kontribusyon sa pagtataguyod ng pambansang seguridad, pagsusulong ng diplomasyang pang-ekonomiko at sa pangangalaga sa kapakanan ng ating mga kababayan sa Ibayong Dagat. Binabati ko rin po ang lahat ng buhubo sa Department of Foreign Affairs sa inyong ika-isandaan at labing apat na anibersaryo. Salamat sa patuloy na paggabay sa bansa sa tuwidadaan sa kabila ng mga hamon at pagbabagong nagaganap sa ating riyon at sa iba't ibang dako ng mundo. Buong aking suporta sa inalatag ninyong DFA Strategic Plan 2012-2016 na naglalaman ng inyong mga adikain at estrategiya upang mapabilis ang pagbabago sa inyong ahensya at paglilingkod sa Pilipino. Iwala po tayo maisa sa ang mga layuning ito sa mahusay na pamumuno ni Secretary Albert Del Rosario. <applause> Tulad ni Mabini, buong talino at dedikasyon niyang isinasakatuparan ang mabuting pamamahala at pagmamalasakit sa kapwa. Alam nating nangingibabaw ang makatwirang paninindigan sa kanyang pagkikipag sa iba't ibang bansa. Kaysa po natin si Secretary Del Rosario sa pagtatalaga ng mga diplomat na kinatawa ng ating bansa sa iba't ibang panig ng daigdig. Itinalaga natin sila hindi dahil sa utang na loob, palakasan o sa bulong ng kanilang padrino. Pinagkatiwalaan natin sila sa kakayahan nilang isakatuparan ang ating agenda ng pagbabago at ang lideratong tanging ang taong bayan ay tuturing nilang boss. Sa kasalukuyan, mayroon na po tayong 50% siyam na career diplomat na katumbas ng 84% ng kabuang bilang ng ating mga embader. Nagpapasalamat po tayo sa walang humpay na pagsisikap ng DFA sa pagtataguyod ng Code of Conduct upang pangalagaan ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Nakasalukuyang dahilan ng banggaan ng mga bansang umaangkin sa teritoryong saklaw nito. Malinaw po ang ating paninindigan. May mga teritoryo pong kailangan pag-usapan at pagpasyahan ang pagmamayari. At may mga lugar na hindi na dapat questionin dahil malinaw na teritoryo po natin ito. Sa lahat ng pagkakataon, bukas tayo sa mapayapang paglutas sa usaping ito ng naaayon sa batas at kasunduan ng mga bansa. Hinahon, pagtitimpi at iba pagsasaliksik din po ang itinataguyod ng DFA at makatuwang na ahensya sa pagpapatibay ng ating pagmamayari sa Benham Rice sa sinugundahan ng UN Commission on the Limits of the Continental Shelf. Umaabot sa mahigit 135,000 kilometrong kuadrado at lampas pa sa ating 200 nautical mile na exclusive economic zone ang sakop ng Benham Rice. Hitik ito sa likas na yaman tulad ng iba't ibang mineral at natural gas na maaari nating mapakinabangan sa mga susunod na panahon. Isinusulong natin ang mga adhikayang ito habang sinisiguro ang maayos na pakikipag-ugnayan sa ating makarating bansa. Iginagalang natin ang karapatan ng ibang mga bansang kasalo natin sa nag-iisang mundo sa panahong sibilisado. Hindi rin matatawaran ang kontribusyon ng DFA sa pagsupo ng kahirapan sa bansa. Tungkulin ninyong hikayatin ang pamumuhunan sa Pilipinas na lumilika ng trabaho sa marami nating kababayan. Umaasa po ako sa sigasig ninyo na lalo pang ipagsigawang open for business under new management na tayo. Kakibat rin ito ang pagpapalakas sa turismo ng bansa at patuloy na pagpapalusog sa ating ekonomiya. Nagpupugay din po tayo sa mas epektibo at mas mabilis na pagtatrabaho ng DFA at ng ating mga embahada sa paglilikas ng libo-libong Pilipino na naiipit sa kaguluhan sa gitnang silangan at hilagang Afrika. Noong nga pong kasagsagan na kaguluhan sa Lebanon noong 2006, anim 6,000 OFW lamang ang nailikas sa loob ng tatlong buwan. Subalit noong 2011, sa nangyayaring sigalot sa Libya, mahigit 10,000 ang ating nailikas sa loob lamang ng isang buwan. Kahit ilang ulit pa tayong magpabalik-balik para subaklolo at bigyan sila ng kaukulang suporta, tanging kaligtasan nila ang ating inalala. Ganitong bilis sa pagtugon at pagtulong din ang ipinamalas natin sa paglilikas sa ating mga kababayan mula sa kaguluhan sa Syria at sa patuloy na pagsugpo sa human at drug trafficking at illegal recruitment. Bilang henerasyong nagmana ng kalayang ipinaglaban ni Mabini at ng ating mga ninuno, tangan ng bawat Pilipino ang mandatong ipagtanggol ito. Mula sa mga katipurerong nagbuwis ng buhay hanggang sa mga ahensya ng gobyernong isinusulong ang ating Pagkakais at kasarilan. Mula sa isang inang inaaruga at pinapalaki ng tamang anak, hanggang sa isang caregiver na di alintana ang sakripisyo para sa ikagiginhawa hawa ng pamilya. Mula sa mga embahador na ipinapahayag sa mundo ang mabubuting katangian ng lahing kayumanggi, hanggang sa mga sundalong araw-araw humaharap sa peligro upang protektahan ang kapayapan at ang ating teritoryo. Bantog man o hindi, bawat isa sa atin, kayang maging bayani. Bawat isa sa atin, kayang maging tulad ni Babini. Ipagpatuloy po natin ang ating bayanihan tungo sa isang lipunang ganap na malaya at makatarungan. Maraming salamat po at magandang araw sa lahat.